Hello guys, today magluto tayo ng chicken with mushrooms. So meron akong guys, chicken breast. Ito siya. Akong chicken breast guys. Ayan. Slice natin siya ng bite size. Chicken. Kuha natin yung fats. So meron ako mga tomato. Ayan, sa kan lang. Tapos merong mushrooms. Then, may, bell pepper, dalawa lang. And then, meron tayong onions. So, let's start now. Mag-slice tayo ng chicken breast. Chicken breast, guys. Set aside. Darling ko dinner niya. Lagyan tayo ng salt and pepper, guys. Yung chicken na yun. Salt and pepper yan. Then, lagyan natin siya ng potato starch bago i-prito. Yan. Ano siya, guys? Quick na naluto. Okay. That is, natin yung yung bell pepper slice natin. Tapos guys, natin siya i-prito muna yung yung chicken breast. Hold on muna ha. Set aside. Tapos, next natin yung onions. Guys, huwag itapon ito ganyan, Pwede itong soup. Pag may time tayo, gawa ko ng onion soup. Gamitin ko ang skin ng onions. Yan na guys. Yan ang natin ingredients for today. Ito. Yan. Meron tayong chicken, tomato, mushrooms, bell pepper, and onions. Sliced onions. Nice. So, let's jump sa cooking, Diyan tayo. Yan lang yung ginawa ko, kasi pag frying pan is siya. So guys, na-prito na natin yung chicken. Lagay natin yung onions. So, habang nag-shoot ng onions, konti. Close natin konti. Tapos, i-microwave natin yung bell pepper para madali.
time guys eh. Naghintay ang darling ko ng dinner time niya. Guys, ilagay natin yung yung tomato. Sarap niya guys. Guys, naglagay ako ng seasoning ng minchuyo or from the microwave yamasa. Minchuyo, itong gamitin yung guys kasi ito, complete na siya eh. Pwede rin kayo magamit ng consomme or Nor cubes, pwede rin siya. Pag wala sa atin yung mga Japanese na mga ingredients o pwede kang gamit ng Nor cubes para masarap. So, ilagay natin guys yung mushrooms natin. Mushrooms. My favorite mushrooms. Yan. My all-time favorite. Alam mo guys, pag kumain ka ng mushrooms guys, baba yung mong cholesterol mo sa baba. Pang ito kasi, pang anong tawag doon? Pang bababa ng cholesterol sa natin, katawan natin, yung mushrooms. Okay ko na lahat. Then, naglagay ako ng siguro mga 50 lang siya, no? Yan, okay na yan siya. Takpan natin hanggang maluto. Tingnan natin guys. Kung okay na siya. Sarap nito guys. Sarap na. Tingnan natin yung niya. Yung seasoning niya kung okay na siya. Ang sarap guys. Lagyan natin yung yung bell pepper. O yung piman. Yan siya guys. Na microwave ko siya ng 2 minutes.